Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nakolopyo dasayan kabuwasan Makterion Lingkor at Timog Pangasinan Dennis Mojares. Kahiba mo si kapaborito Errol Horado. Jad Technical Control si Engineer Dennis Palaganas tan Engineer Richard Olanday. Agunatan na Miyerkules, Pizza 7 bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Driver inarrested kason Bausi. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Obrero asugat-sugatan kaya rin sinigbat suspect na aristo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Duaran luluganan ang banggaan, duaran minor de edad, asugat-sugatan, imbatikid patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. CVO pinapaltog inatoy. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. Substandard ya bullards na naiya papaimbestigaan ng Presidente Marcos. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Vice President Sara pinayuan na palasyo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. PCG na aburido at Chinese Resort sa Visual Yamataan Jad Ilocos Norte. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Comelec preparado lad May 12 election. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Lapo de legal ya campaign materials masulok ya 30 kandidato akatarian idiskwalipika. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan.
Oras nila alas 5:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balita lokal. Banda dalas 10:20 na agawa susyetong incident dyan loob na barangay hall na barangay Pimalodpod, syudad na Urdaneta, Pangasinan. Ginabat sa biktiman si Edgar Alvaro Nosis, 58 anyos, Civilian Volunteer Organization, residente na Sunto, barangay Pimalodpod, Dabitlan na syudad. Jada ginawa ng investigasyon na pulis sa may suspect. So si Mabi lugan at Honda Click motorcycle, ya kasulong na black jacket, long pants, red t-shirt. Ya bigla to na pinapaltog sa biktima. Akagamora na kanay bala na paltog dyan ng Norman Party na laman na ya si Katoso imbatik yatampol at Urdaneta City District Hospital. Bangbalat si Katoso indeklaran dead on arrival. Recover na otoridad so saraya bala ading kagawa na insidente panamaglay na basyo na bala na manlalapod ang kalibre 45. Kaplasan nin kakabatan na sumutibod agawan insidente. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Driver and aresto da kaso nin Sungay na Republic Act 9262. Kinabat sa siningkat ya suspect dangaranto na Tito Carcha de Divira, 57 anyos, wala sa residente na barangay Banlag, Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Si katoy siningkat na Kalasyaw Police Base at biskog na warrant of arrest yung pa-accept ng presiding judge sa Regional Trial Court Branch 68 Jada Balay na Lingayen. Makalanor da kaso na violence against women and their children o Act of 2004. Ya walay pitsa to na Agosto 25, 2021 tan si katuing gangga na korte ya mampiyansag kantidad na 36,000 piso sa may suspect sa walang kustodiya na Kalasyaw Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 40 anyos siya laki inaresto ada oras na alas 11:40 na kabuasan Jad barangay Pagal, syudad na San Carlos sa Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect at ngaran niya Ernesto Bayasbas Frias Jr. alias Punyong, Baulaki High School graduate, Dumaralos, residente na barangay Piswak, Bali na Urbistondo, Pangasinan. Si katoy naresto na Urbistondo Police base biskog na warrant of arrest yung pa-accept na Regional Trial Court Branch 56 San Carlos City. Makalanor da kasong prostrated murder tan attempted murder yaangga po yung gatarya piyansa sa may suspects walang kustodiya na Urbistondo Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Construction worker sinisigbat at oras na alas 12:45 na labi Jad barangay San Blas, Balay na Villasis, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Feliciano Ordoño Valdez Sr., 78 anyos, wala sa waliga niya sa may suspect. So kinabat ang ngaranton Rogelio Soriano Ordoño, 65 anyos, wala asawa, caretaker na nanparan residente na bitlan lugar. Jad inisyal investigasyon na pulis sa Villasis sa may suspect so wala din influensya na alak tan si katoy akawit na barang ya dimalan at arapan na abong na biktima aneng nang so na suspect so akaharang ya impalpal yakiw jada dalanan na suspect nan kinumpronta na suspect sa biktima si karay akapansangsangan na singigan na impanigbat na suspect at biktima yanak na jad nikawanan ya taklay tan si katoy ang batik yung patambalan jad ginawan follow up na pulis Villasis na aresto sa suspect kabiyangan na so barang ya inusar na bitlan suspect sa may suspect so nawit jad police station tan si katoy insigapan na kaukulan niya kaso da korte. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duharan luluganan ng banggaan parehon driver sugat-sugatan imbatik yung patambalan
agawas o aksidente at oras na alas 3:45 na palbangon jad Ordanita City, Asingan Road na Barangay Dilan na Paurido, Syudad na Ordanita, Pangasinan. Sa involved luganan, gray Yamaha Aerox BRW6 motorcycle, yawalaya plakaton 8081 na CI, yamamanihuan na 17 anyos, ya minor de edad, ang lisensya ang pusulongton helmet, residente na Barangay Makalong, Syudad na Ordanita, Pangasinan. Walay kaibato na kalasunod motorsiklo, yaman tao na 13 anyos, estudyante, residente na Barangay Poblasyon, Syudad na Ordanita. Tansa may kabanggaan dara niya, ya Red Rosy Macho TC150 tricycle, kulong-kulong, mamanihuan yan Richard Kabanayan Lustina, 47 anyos, face vendor, residente na Barangay Kabulwaan na Balay na Santa Maria, Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis sa may motorsiklo so unbabatik ya nanda po at entrance na Fishport at Bitlan na barangay ya si katoy mamarapa jad east direction na nabangga na kulong-kulong ya tricycle sa may driver na motorsiklo so atumbatan imbatik jad patambalan pian tambalon so agamurandan sugat. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringlan dari katibukalan ya balita da lokal on tumbok ya tampol da so saray balita da national kaya relevat na pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway naluyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 ya Kabuasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 5:20 na po ng umaga. 5:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita
ngayong Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinaiimbestigahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sinasabing substandard o depektibong bollards na nakalagay sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Ang kautusan ay ginawa matapos ang insidente kung saan 2 katao ang nasawi kabilang ang isang 5 taong gulang na batang babae matapos masagasaan ng isang SUV. Ayon kay Undersecretary Attorney Claire Castro, ikinalulungkot ng pamahalaan ang insidente lalo na kung mapatunayang ang mga bollards ay hindi tumugon sa nararapat na pamantayan ng kaligtasan. Aniya, ang mga naturang bollards ay na-install noong Hulyo taong 2019 sa ilalim ng nakarang administrasyon, partikular sa panahon ni dating Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Dagdag pa niya, hindi palalagpasin ng administrasyon ang anumang uri ng kapabayaan, lalong-lalo na kung ito ay may kaugnayan sa katiwalian sa mga kontrata ng pamahalaan. Sakaling mapatunayan anya na may pananagutan ang sinuman, agad na ipatutupad ang karampatang aksyon alinsunod sa batas. Batay sa inisyal na ulat, sinasabing nawalan ng kontrol ang driver ng SUV at sumalpok sa mga bollards sa labas ng paliparan. Isa sa mga tinutukoy na posibleng sanhi ng insidente ang umano'y mahinang kalidad ng bollards na hindi naging epektibong pangharang sa sasakyan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, mahigit sa 30 kandidato para sa May 12 national and local elections na kinabibilangan ng isang senatorial bet ang nakatakdang sampahan ng disqualification case ng Commission on Elections o COMELEC Task Force Baklas dahil sa umunoy paglabag sa mga panuntunan ng poll body sa illegal campaign materials. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang mga naturang kandidato ay hindi tumalima ng pagsabihang tanggalin ang kanilang mga unlawful campaign materials. Kinumpirma rin ni Garcia na 3 kandidato pa ang sasampahan ng disqualification petition ng Task Force Safeguarding Against Fear and Inclusions in Election ng COMELEC dahil sa paglabag sa Anti-Discrimination Resolution. Mayroon anyang 400 na kaso ng vote buying at may inilabas na rin silang disqualification cases, ngunit hindi pa rin tumitigil ang mga kandidato sa paglabag. Nagbabala naman si Garcia na i-hold nila ang proklamasyon ng mga individual na may nakabingbing kaso sakaling magogi sila sa halalan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, all systems go ang COMELEC o Commission on Elections para sa pagdaraos ng May 12, 2025 national and local elections sa Lunes. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ilang araw bago ang halalan ay nasa halos 100% na ang delivery ng automated counting machines o ACMs. Nagsimula na rin kahapon ang delivery ng huling batch ng mga official ballots para sa National Capital Region na aabot sa 7.5 million. Aniya, una nilang naipamahagi sa mga treasurer's office ng mga munisipyo at syudad ang mga balota para sa iba pang rehiyon sa bansa nitong mga nakalipas na araw. Nitong Martes, kabilang sa mga unang dinelhan ng mga balota ay ang Caloocan, Marikina, Pasig, Valenzuela, Quezon City, Malabon, Navotas at San Juan. Ihahatid niya ang mga official ballot sa treasurer's office ng bawat lungsod. Ang pamamahagi naman ng balota sa mga voting precincts ay isasagawa sa ilalim ng pangangasiwa ng electoral board members at sisimulan sa linggo, May 11 hanggang sa umaga ng araw ng halalan sa Lunes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nagpahayag ng pagkabahala ang Philippine Coast Guard
isang Chinese research vessel na namataan sa Ilocos Norte kamakailan dahil ang naturang barko ay mayroong anilang deep sea mapping capabilities para sa submarine deployment. Ayon kay PCG spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ang Tansuo 3 ay maaaring nagsagawa ng illegal marine scientific research sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Itinuturing rin ni Tariela na security concern ang mga illegal na aktibidad ng barko ng China sa loob ng economic zone ng Pilipinas. Matatanda ang sinabi ng Philippine Coast Guard na ang Tansuo 3 ay naunang namataang pumasok sa economic zone noong May 1. May 92 nautical miles na karagatang sakop ng Burgos, Ilocos Norte. Kaagad umaksyon ang PCG at idineploy ang BRP Teresa Magbanwa at isang aircraft upang i-monitor, hamunin at eskortan ang barko palabas ng exclusive economic zone ng Pilipinas. May na-monitor din umano ang PCG na isang manned deep sea submersible vessel na patungo sa Tansuo 3, ngunit malaunan ay na-retrieve ito ng kanilang crew. Ani Tariela, ang naturang submersible o kilala sa tawag na Shanghai Yongshi o Deep Sea Warrior ay ginawa para sa deep sea exploration at scientific research na may kakayahang sumisid sa ilalim na hanggang 4,500 meters. Nasa labas naman ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang Tansuo 3 hanggang alas 10 ng umaga nitong Martes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nanawagan sa bawat mamamayang Pilipino si dating Senador Manny Pacquiao sa gitna ng pangamba ng dayuhang pakikialam sa darating na halalan sa May 12. Natutulan ang anumang impluensyang banta sa soberanya ng bansa, lalo na mula sa China. Kinundina ni Pacquiao ang napaulat na paggamit ng mga Chinese troll farm at manipulasyon sa social media na umano'y idinisenyo upang impluensyahan ang boto ng mga Pilipino. Ang pahayag ni Pacquiao ay kasunod ng nakakabahalang ulat mula sa National Security Council at National Intelligence Coordinating Agency o NICA na nagsiwalat ng nagpapatuloy na state-sponsored disinformation campaigns na inuugnay sa China. Kabilang dito ang mahigit 300 peking social media accounts na umano'y pinondohan ng Embahada ng China upang manipulahin ang opinyon ng publiko. Isinawalat ng isang investigasyon ng Senado sa pangunguna ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na macheke mula sa Chinese Embassy patungo sa isang marketing firm na sinasabing nasa likod ng social media operation. Layunin nito na itulak ang mga kandidatong pabor sa China at siraan ang mga makabayang leader na nagsusulong ng mas matatag na depensang pandagat at mga patakarang makabayan. Binigyang diin ni Pacquiao ang pangangailangang protektahan ang demokratikong proseso ng Pilipinas. Ipinanukala ni Pacquiao ang pagsusulong ng isang makabayang polisiya at suporta sa pagpapatupad ng bagong batas pandagat ng bansa. Ang Philippine Maritime Zones Act na naglalayong palakasin ang pagpapatrolya, palawigin ang proteksyon sa mga mangingisda at igiit ang jurisdiksyon ng Pilipinas sa mga pinagtatalo ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay Pacquiao, bansa natin ito, teritoryo natin ito, hindi ito lugar ng dayuhang interes, ang atin ay atin. Mariinding sinabi ni Pacquiao na kabilang siya sa hanay ng mga kandidatong handang ipaglaban ang watawat ng Pilipinas. Prinsipyo na dapat kaibigan at nakikipagtulungan sa mga bansa sa mundo. Pero hindi tayo papabuli o papaapi. Hindi lang ito laban sa eleksyon. Ito ay laban para sa ating kinabukasan bilang isang malayang bansa. Para sa Pilipino, para sa malayang Pilipinas, dagdag pa ni Pacquiao. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Miyerkules. Oras po natin, alas 5:30 na po ng umaga.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita, Putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang putang Iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Gising na, mga kapaborito. Alas 5:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare, kabigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito! Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito! Tanjatsual. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1
Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Oras alas 5:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Team Active Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Araw ngayon ng Miyerkules, hapit sa city sa buwan ng Mayo 2025. 5 araw na lang. Walang tulog na lang. Kurungan na kurungan na. Kurungan na? Ha? Di mapulay kurungan balot. Kaya mo pula. Nagdakan niya kurong. Pakurong. Siki murungan siya katyan. Asipet. Di ako to ka masipat Sige. Yeah. Uy, yung yung naibalita ko kanina, maisingit ko lang yung pagdating dyan sa pakurong-pakurong. Oh. Yung sinabi nitong si Erwin George Garcia, si chairman, na meron na silang 400 na cases ng vote buying. Vote buying, 400 may nilabas na rin silang Shokos order. Hindi lang yan, meron na rin silang inilabas na disqualification cases. Ayan, pero meron pa rin hindi tumitigil sa paglabag. Meron pang meron yung nasabi ka kanina na ito 30 na Ayan yung yan yung mga campaign materials naman. Campaign materials. Pero ang pinupuntuan ko dito, ang sabi nitong si Chairman Garcia, na i-hold nila ang proklamasyon ng mga individual na may mga nakabimbing kaso kung sila ay manalo. Dito kaya sa Pangasinan may mga vote buying, yung vote buying. Hindi ko alam, mukhang hindi yata nakikita ng COMELEC yung mga vote buying dito. Kasi doon sa yung mga nasabi mo, siguro may mga nag-file ng kailang complaint doon sa COMELEC. Pero dito sa Pangasinan, tila yata takot yung mga tao na mag-file ng complaint laban sa mga bumibili ng boto. Yan ang yan ang problema sa Pilipinas Ang gaano na nang dalan malanaban, basta ang gapoy complainant, singang gapo. Lante. Hindi ba pwedeng sa ahensya mismo manggaling yung reklamo? Hindi pwede kasi gobyerno sa gobyerno. Kandidato at saka gobyerno. Di ba? Social media pa lang, mukhang hindi yata nagpe-Facebook itong mga nasa COMELEC. Pero di ba, yung mga nakakatanggap hindi busy yung mga proud na proud sila na ibandera yung kanilang mga natatanggap. May mga video, may mga litrato. Kaya ang dapat diyan sabi ng COMELEC naman, in fairness sana may verified complaint. Yun ang sinasabi na palagi. Verified, hindi ba verified yung nakikita nilang kasi nilang ebidensya? Hindi naman siguro sila pwedeng mag-file dahil yung sabi ko nga nasa gobyerno sila at para maiwasan yung favoritism o kaya may bias, sabi nila. Yung isang kandidato nga diyan sa proud siya doon na binidyo. Ibinidyo niya yung mga ipapamigay nung kanyang ewan ko ba kung anong itatawag natin doon. Binidyo niya. Payout sabi nila Hindi, grocery naman. Diyan sa second district. Sa second district, yung isang konsihal, na babae, binibidyo niya. At proud na proud pa siya. Ganun ba? Kung yung video yun,
yung mga nandun na... Pwede siguro yun dahil kandidato na mismo yung nagpost siguro. Yung kandidatong konsihal. Tapos mga naka-repack na goods. Anong bayan kaya yan? Anong bayan? Mamaya ibubulong ko sa'yo. Oo. Para sa ganun, ma-actionan nila yan yung ganyan. Kung ano po ang aksyon ng COMELEC. Dahil mismong kandidato na yung nagpo-post. Oo, pinopost niya yung ipapamigay nung kanyang, ewan ko, amo niya yata yun. Pero siya kandidato siya hindi may paayuda daw. Hindi maganda sa bilang isang kandidato yung nagpo-post ka na sinasabi mo na binibigay yung binibigay ng amo mo mga relief goods. Paimbestigahan natin yan kung sino yung kandidatong konsehal na yan. Kaya't sana may labas yung mga pangalan ng mga sinasabi ng Commission on Election na more than 400 na mga kandidato. At saka meron pa yung nabanggit na hindi, yung isa naman yung mga campaign materials. Campaign materials naman 30 naman. 30 kasi hindi sila sumunod doon pinagsabihan na daw sila. Pinagsabihan ng sulat pero hindi pa rin nila tinanggal. So disqualification ang nun. Disqualification kasi nakasad naman doon sa yan sa COMELEC Resolution number 11086 na paulit-ulit ng sinasabi ng COMELEC na before mag-start ng campaign period dapat na tanggalin yung mga tarpaulin na nakalagay sa mga bawal na lugar. Nakita ng COMELEC yan yung mga tarpaulin. Pwedeng ebidensya, pwedeng ebidensya dahil nandoon yung mga tarpaulin nila, sila po'y lumabag doon sa patakaran ng COMELEC. Kaya antayin natin kung sino-sino yung mga very proud na makakatanggap ng certification mamaya na certification for disqualification na kandidato. Pag na-disqualified kayo, i-post nyo rin. Ayan, Kaya't sana kung may mga ganitong batas na pinapairal, dapat na sumunod naman kayo, kayong mga kandidato. Kung bawal ang vote buying, bawal ang magpamigay ng mga groceries, kung ano man yung mga pangako, dapat na sundin nyo yan. Be fair. Dapat patas ang laban dito. Hindi po yung porque kayo kandidato, kayo na yung lumalabag sa batas. Hindi pa kayo nakakaupo, pero yung mga nakaupo ngayon, karamihan sa kaila lumalabag din sa batas. Kaya't dapat na masampulan ang mga ito. Lalong-lalo na dito sa lalawigan ng Pangasinan. Magsampul kayo. Magsampul naman kayo. Sa tayo kinlaban. Hanggang sa na lang ba? Sa publication. Hanggang sa na lang ba? Dyaryo o kaya pagpapalabas ng mga kung ano dyan. Dapat na kung anong sinabi ninyo na magsasample kayo. Yung mga yung mga madi-disqualify lahat ng mga na-disqualify pagdating ng proclamation. Hindi kayo ipo-proclaim. Anyayain nyo sila. Sabihin nyo, COMELEC, ito yung mga na-disqualify mga nanalong kandidato. I-push nyo yan. Para sa ganun magkaroon naman ng kaunting ngipin yung batas ninyo. Ayan. Sino kaya? Abangan na lang kung sino sa Pangasinan ang mga na masasampulan ng COMELEC. Kung mayroon man. Kung mayroon man. Sige.
Alas 5:45. Good news muna tayo. Uy, kuwan ha, yung buong Anli Servicio Team ini-endorso ng Iglesia ni Cristo o ANC para sa halalan sa May 12. Kaya isang malaking boost o dagdag na lakas sa kandidatura ng buong Anli Servicio Team ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang pagkakabigay sa kanila ng endorsement ng Iglesia ni Cristo para sa nalalapit na halalan sa May 12. Ayon kay Mayor Fernandez na nagdiwang, happy birthday and belated, ng kanyang karawan kahapon, Mayo 6, ang suporta ng INC ay malino na pagkilala sa kanyang maayos na paglilingkod at sa dedikasyon ng kanyang buong grupo sa nakalipas na 3 taon. Bukod kay Mayor Fernandez ay inendorso rin ng INC sina Vice Mayor Dean Brian Cua at mga kandidato sa pagkakonsehal sina Joshua Bugayong, Danny Castro, Jaja Cayabyab, Marvin Fabia, Michael Fernandez, Tala Paras, Carlos Reyna, Luis Chito Samson Jr., Jeslito Jigsin at Joey Tamayo. Inendorso rin ng ANC si Manay China de Venecia na tumatakbo bilang kinatawan ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Nagpaabot ng kanyang pasasalamat si Mayor Fernandez sa pamamagitan ng Facebook na may ganitong mensahe. Ito po. Nais ko pong ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng inyong tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, sa pagpili ninyo sa akin bilang kandidato sa pagkaalkalde ng inyong susuportahan sa nalalapit na halalan, ayon kay Mayor Fernandez. Sa natitirang ilang araw bago ang halalan, malaking dagok ito sa oposisyon dahil tinatayang may 5,000 hanggang 6,000 na miyembro ng INC sa Dagupan na inasahang buboto ng diretso para sa Fernandez Cua ticket. Pangako ni Mayor Fernandez, kung muling pagkakatiwalaan ng mandato, ibibigay niya ang pinakamahusay na serbisyo para sa mga mamamayan ng Dagupan sa susunod na 3 taon. Ayan. So, walang naiwan na Anli Servicio yan Team. yung nabasa ko na 13-0. 13-0. Kaya para 13-0 ay isinama na si Kung Congresswoman Manay. Manay Gina. Ayan, de Benicia. Ayan. Aha. Pero hindi ibig sabihin na nakuha kayo ng isang religious sector hindi na kayo iikot. Dapat na galingan nyo pa ang pangangampanya nyo. Dapat na mas ganado. Mas ganado. Huwag kayo masyado na kampante. Siyempre, no alelang tutan lante no samay kinlante pagungtan samay matching ay matching kini maplasya ken amay batik naksawan ng painawa ni talay pagug sikato analo sa milumbaan kanya na nakaukulan ya ken amay siutan nyo ni so mangampanya mangkumbinsi presentayora so sara may plataforma yo saray kabalayan aratay mismoran kabalayan yo nantura so samay napagyunin gawaan numan bilang si kayo at napalaran. Alas 5:49 nakabuwasan, bati muna tayo. Good morning kay Mapandan Mayor Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Garon din sa lahat ng mga nakikinig dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Yung mga nasa line up ni Mayor Carl Christian Biga. Alam mo dyan sa Mapandan ng isa rin sa katangi-tangi
Dahil re-electionist yung mayor, re-electionist yung vice mayor, pati yung 8 councilor, lahat sila Lahat re-electionist. sila. Nasa Oo. iisang ano lang sila. Oo. Nasa iisang wing. Kasi Lahat sila magkakasama. isa yung kanilang hangarin, yung magbigay hangarin ng at layunin. serbisyo Oo. sa taong bayan. Kaya't nakita naman sa 3 taon na paglilingkod ng mga elected municipal official dyan sa Mapandan, na talagang ginawa nila yung nararapat para sa kailang mga kababayan. So, dyan sa Mapandan, sabi nila, bakit pa tayo magpapalit? Bakit pa tayo kukuha ng iba? Tsaka, nandyan na diba? Alam naman nila dyan na parang yung laban dyan, yung resulta alam na nila. Oo. Ang tadala sa pararamay kinditan. Manalunggaring. Kaya nakita naman nila yung trabaho ng bawat bawat isa sa mga councilor. Wala pong absent yung mga councilor dyan. Saan makulikuliratan yakin? Mampanday na lay. Correct. Nung Lunes. Nag-vlog ceremony. Umatin si Mayor. Nandoon. Nandoon sila lahat. Ayan. Yung iba wala na sa hindi kasama sila litrato, pero manira ima-attend mo. Okay. Magandang umaga din kay Sir Darwin, si Sir Jeffrel at Sir Felix Domicilio. Good morning sa inyo. Dyan sa bayan ng Kalasyaw, good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito. Dyan sa Kalasyaw. Ano ngayon? Miyerkules, ano? Basura nyo, ilabas nyo, hahakutin na. Hakutin na lang, may basura. Kapitan Saldi Bauson. Ganon din si Kapitana Marit Velasco ng Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. At lahat ng mga nakikinig dyan sa bayan ng Kalasyaw, good morning sa inyo. Hoy, mag-exercise muna tayo, kapaborito Errol, bago tayo dumako sa ilang pang mga issue sa umagang ito. Ni talara, watanlara, serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Magandang umaga sa Team Patak, 10-0 sa bayan ng Kalasyaw. Si incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Ganon din kay Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Councilor Elias Villanueva, 14 Maswerte. Councilor Manny Datuin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Abardani Messina, si Mike Tess 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2 manaya. Si Mike Sison, Test Mike 1, 2. ayan. Si Give Me 5, Councilor Horsilo Risco, Councilor Jopi. ayan. Councilor Nestor Gabrielio, at ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan, si Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Walang iwanan, magkaisa sa Team Patak, 10-0. Hoy, sama mo na yung dalawang outgoing. Si Councilor Gerald Especial at Councilor PG De Vera. Si SK Federation President Nariana Messina. Good Ayan, morning. good morning. Yung incoming din na Liga President. Si Liga President Jose Pares. Yun. Taga Pares yan. Hindi pala. Taga nagsaing pala.
naman taga Paris, hindi man ng Europe ako. Paris lang ang apelido. Oh, Paris na lamang tan. Ayan, parehas. Dapat parehas ang serbisyo. Good morning sa inyo. 555. Hindi po yun yung kuwan ha. Paboritong sardinas ha. May kinargay miswa. Kinargay miswatan. Tan patula. Ayan ha. Paborito. Good morning adasi kayo. Magandang umaga din kay Magina Corda, Susana Bungar Bustamante, kay yung kapitan noon hanggang ngayon kapitan pa rin, Robert Karunungan Monda Cruz. Kasi Kapitan ta siyempre kape. tan tinapay. Kapitan tinapay. Ayan. Doon kapitan. Kapigan kasi so pankapitan tinapay. Kapitan pandesal. Ayan. EOM Pluris. Kwanto ay? EOM Pluris. Magandang umaga sa inyo. Puntan tumot si Paing Palos na Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Si Lisa Sim is watching. Michael Mariado Sugano ba? Good morning. O dyan sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Good morning kay Mayura Priscilla Mili Ignacio Espino. Good morning po sa bayan ng Bugalyon. Mother Knows Base. Yun. Kay Mayor Jumel Anthony I. Espino. Magandang umaga po. Good morning din sa team Espino Madrigira. Dyan sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. Okay. At ganoon din, ang nagbigay ng transformation sa lalawigan ng Pangasinan, walang iba, ang dating governor at dating congressman. Ngayon, siya po yung first nominee. At siya rin yung founder ng Abante Pangasinan Ilocano. Siya yung first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Walang iba, si former Governor Amado Tutaan Espino Jr. Ayan. Good morning din kay second nominee, si Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Siya po yung kasalukuyan din na Secretary General ng Abante Pangasinan Ilocano. Good morning po sa inyo dyan sa may bayan ng Lawak, Pangasinan. Bago tayo dumako sa lampang mga issue na ating tatalakayin, kasi talakayin natin yung ginanap na yung interview diyan sa bayan ng Sual, paglilinaw ng legal counsel ni Mayor Liseldo Dong Kalugay hinggil po naman doon sa sinasabi na suspension order na galing sa ombudsman. Yun po ay ipapaliwanag ng legal counsel mamaya ni Mayor Liseldo Dong Kalugay, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para
sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at Holidays simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at Holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang tahunin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Parayno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Na wag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka! Elias Villanueva, putusan mi ka! Elias Villanueva, ipawin mi ka! Elias Villanueva, igogo mi ka! Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito.
Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Kaya, 88.1, Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:06 ng umaga. Sa magpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga reaksyon dyan, mga opinion, suggestion, mga hinaing, mangyari lang po tumawag o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya dito sa aking personal na text line 0946-503-6465. Meron yung paglilinaw ni Attorney Victor Manuel Morales, ang legal counsel ni Sual Mayor Lisildo Dungkalugay, ito ay kaugnay doon sa yung suspension order. Sinasabi nilang suspendido na. Oo. Suspended na. Oo. Si Mayor Dungkalugay, which is ito ay galing daw sa ombudsman, nilinaw po ito ni Attorney Morales ang isinampa na ni Mr. Abata na grave misconduct. Ngunit yung mismong decision ng Office of the Ombudsman ay hindi po grave misconduct kundi simple misconduct. So mas yung naging decision. Yung hindi mabigat na kaso. Yung kanyang paglilinaw ni Attorney Victor Morales, hindi pwedeng magsuspende ng isang public official, particularly ang elected official, mula sa buwan ng Abril 11 hanggang June 12. Kasi yan po ay covered ng election ban. Kaya't yun po yung nililinaw natin. Ngayon, kung may mga suspension order, dapat na kumuha ng pahintulot mula sa Commission on Election. At ang mag-implement dyan ay ang DILG. Kung sakaling may pahintulot ang COMELEC dito. Pakinggan natin at para malaman natin ang buong katotohanan dito sa sinasabi na dumating na suspension order ni Mayor Lisildo Dungkalugay. Narito ang legal counsel na si Attorney Victor Manuel Morales.
Magandang hapon sa inyo lahat. I am Attorney Victor Manuel F. Morales, Counsel for the Good Mayor. Yesterday, we received a decision from the Ombudsman. This is in relation to a case filed by a certain Michael Alabaga against the Good Mayor and the Executive Assistant, Ma'am Cheryl Dina. This is in relation to the alleged endorsement of a certain Fisher privilege by the Good Mayor to the office of the Sangguniang. Now, the decision for the guidance of the public was penned April 14, 2025, but it was only received yesterday. And the case was for a grave misconduct. However, based on the decision, it was only for simple misconduct. Okay? Now, there is a difference between simple and grave misconduct. And the decision penned by the Ombudsman, the suspension therein was for 3 months. Okay? Or, if it is impracticable, then the last 3 salaries will be deducted, if ever, if it is defined in relation to the salary. Now, the suspension actually is under the resolution by the COMELEC. This is Resolution 11059. It is one of the prohibited act, Section 15 rather, of Rule 5. It is a prohibited act to suspend an elective municipal, provincial official, okay, from January 12 to June 11. Okay? That is stated in that resolution issued by the COMELEC. Okay? And there is no such imposition considering that because of that prohibition. Aside from that, just this day, okay, the legal team of the Good Mayor filed a petition for review with application for a temporary restraining order and injunction before the Court of Appeals. This was received by the appellate court and was docketed so as case number 1895993. That is now we are exhausting all of our legal remedies, available remedies in relation to the case filed against the Mayor. Any question, Madam? So, Attorney, is it clear, based on your explanation, that pending the issuance of it is prohibited to suspend Yes. an elected official That is clear. within the election period? Within the election period. Not the election period. Yes, ma'am. So, the suspension order cannot be enforced. Of course, yes. It is a prohibited act actually, ma'am. Okay? Unless there is a request or if the case is for draft. But, as I told you a while ago, this is merely for simple misconduct. Okay? Contrary to the report circulating na pupunta daw yung sasaksi and to occupy the post to be vacated by the Good Mayor, hindi wala lang mangyayari. You cannot do that. Okay? In fact, the suspension, as according to the resolution, is a prohibited act. So, bawal po yun. Sir, ano po pala po? What's your next move? Dahil siyempre, medyo nalilito rin ang ating mga kababayan dito sa Suwan. Okay. As I told you a while ago, sabi ko kanina, the legal team for the Good Mayor filed a petition before the Court of Appeals. We filed this a while ago and it was received by the appellate court. This is for the petition for review with application for temporary restraining order as well as the writ of preliminary injunction. We are questioning the resolution or the decision of the Ombudsman. Okay? All of our allegations, grounds are already stated in that petition. Okay? We reiterate that in our counter affidavit, the Good Mayor, the endorsement per se is not within the bounds of his function, admin function. We explain everything in our petition. And we will, as told you a while ago, exhaust all of our legal remedies and admin remedies
in relation to this decision. Anong mangyayari din sir pag tapos sa election at manalo si Mayor? Of course, pag mananalo si Mayor, then the will of the people. Okay? Will, sabi nga nila, wala na nangyayari if the will of the people will speak yung taong bayan dito sa constituent ng SWAL. Okay? Yeah, according to the solution for the vote or decision, dun po sa file nyo, si Mayor, ano siya? Of course, hindi po maalis. As a matter of fact, dito si Mayor, gagawin niya ang trabaho niya bilang isang Mayor. Kaya wala kayong dapat pag-alala. Okay? Marami ba talaga hindi siya makabususan sa mga properties o inibalan kaya nagiging susunod? As I told you a while ago, this suspension is a prohibited act. Okay? So, ibig sabihin, if it is not included in one of the exception, for example, graph is exception. Okay? Or if there is a request from the COMELEC, there is none. Okay? And we still have available remedies in case there is such a request of any person, any individual asking for a request before the COMELEC. There is there are remedies to that. All of our remedies in relation to that. Okay, suspension is a prohibited act. Okay? That is from January 12 to June 11. Okay? And my case, Your client may stay here in his office para hindi siya, kasi it happened in other town. yes, I understand. Yeah. So, Well, you see, ma'am, the law will protect the mayor. Okay, there is a law. Okay, kahit umalis siya, gawin lang niya kung anong dapat niyang gawin bilang isang ama ng municipalidad na ito. Okay? Umuwi siya sa bahay, attend to his family, and tomorrow, papasok ulit. Gawin niya yung trabaho niya sa mayor. The law itself will protect the mayor. Okay? And we are here, the legal team, to protect him as well. Ang pinagdasal ko na lang po ay ang Panginoong Diyos na lang po ang bahala sa laban namin ng Kalugay Milian. So alin yan ay hindi po namin iiwan. Mahal na mahal ko po kayo. Ako po ay maglilingkod po bilang mayor po ninyo dito sa ating bayan. Maraming salamat. So yan po Yun po yung mismong paglilinaw ng legal counsel ni Mayor Liseldo Dong Kalugay ng SWAL Pangasinan. Yung ano nga pala, yung mga nandun sa paligid, yun yung mga barangay officials at saka mga incumbent councilors at yung team Kalugay Milian. Aha. Yung sinabi ng abogado na si Attorney Morales, the law will protect the mayor. Wala pong pwedeng magpalis sa kanya dyan dahil pinoprotektahan ng batas si Mayor Liseldo Dong Kalugay. Totoo yun. Ang inireklamo nung nag-file grave misconduct. Pero ang lumabas po sa ombudsman ay simple misconduct, which is hindi po saklaw ng ng suspension. Kaya nga ang team ng ang legal council team ng Kalugay nag-file sila ng temporary restraining order sa Court of Appeals. Binasa rin yan ni kung kanina. Ito may tayo dito, may si Attorney Victor Manuel Morales. Yung 189593. Yan yung kanilang docket yan. Docket at petition for review. Ayan. With applications for temporary restraining order o TRO and or writ of preliminary injunction. Ayan. Under the rule of 43 of 2019 revised rules of civil procedure. Ayan. Yan po ang ipinayin nila kahapon. At saka ayon kay Attorney Morales, covered na po ng election ban Hindi ka na pwedeng mag-suspend January 12 to June 11. January ba o kanyon?
Ang, January 12, no? Sige. January 12 to Okay. June 11. Kasi batay doon sa ako hindi ako nagkakamali sa section 62 paragraph C ng Local Government Code yung Republic Act 7160, nakasad naman doon yung yung walang preventive suspension order na pwedeng ilabas within 90 days before election. So, yun po yung nakasaad doon lumabas yung kailang suspension order nung isang araw, so covered na yan ng election ban. Nandoon naman sa section 15 rule 5 na sinabi ni Attorney Morales na mayroon yung COMELEC resolution number 11059 na kinakailangan na dumaan muna sa full body diyan sa COMELEC ang pag-aproba sa pag-implementa ng suspension order. So wala pong yung hindi po nasuspende si Mayor. Nandun pa at siya po ay nagpapangsyon bilang isang mayor ng bayan ng Sual, Pangasinan. Okay, alas 6:22 ng umaga. Alex Casulia, good morning. At ganoon din kay Merlita Abilia is watching dyan sa may bayan ng Dasol. Kumusta na po si running for Vice Governor Noel Nakar. Good morning po sa inyo. Uy, dyan sa Baguio City, lahat ng caucus daw nitong si former congressman at pagbabalik na congressman Attorney Mauricio Dumugan. Uy, si Apo, may tawag sila dyan Apo Mauricio. Timpuyog. Timpuyog. Yung sa Manila, Timpuyog. So, alam mo yung ang isa sa mga ipinaglalaban ng mga taga Baguio dyan. Kasi lone district po yan. May sarili po silang congressman. Bukod po sa mayor, ay boboto po sila ng congressman lone district. Congressman lang ng Baguio City. Ang isa sa mga pangunahing programa ay protektahan yung mga landowner ng mga taga Baguio. Ayan. Diba? Gagawing simple lang kung gusto mo nang ilipat sa pangalan mo. So, yung kung ano yung simpleng ginagawa kasi diyan kakaiba po kasi diyan. Yung ginawa po nila diyan nung yung isang congressman ay nagpasa ng batas na kung yung lupa mo na noon mo pa pag-aari at ililipat mo na sa pangalan mo, kailangan mong ipabid. Paano kung ipapublish mo muna. So pag pinablish yan, makikita ng karamihan yan. Paano public kung yan siyempre wala kang pera. Yung may yung ngayon, yung isang individual may pera. Nalaman na balitaan nila na ipapabid yung lupa mo, mas malaki yung bid niya. So yung lupa mo na tinirahan mo na ng 30 years, 40 years, 50 years, mawawala sa iyo na itatransfer mo lang sana sa pangalan mo. Dahil kailangan mo pang ipabid. Kaya ito ngayon ang isa sa mga nagtulak kay former Congressman Attorney Mauricio Dumugan na bumalik sa politika, bumalik bilang congressman ng Baguio City para sa ganoon ay maprotektahan niya itong mga taga Baguio, lalo-lalo na yung mga mahihirap na kailangan na yung kailang ari-arian may pangalan na sa kanila. Ito yung pinaglalaban niya noon anong si congressman. Naudlot nga lang dahil sa politika. Dahil hindi yata kalayado ni former congressman si presidente noon yung namatay na si Noynoy Aquino. Kaya't yung hindi niya inaprobaan yan. So hindi na implement. So ngayon nagiba ng congressman, nagsulong ng isang panukala na dapat yung mga lupain ng mga
taga dyan na mahihirap ang kailang buhay na yan po ay minana nila sa kailang ninuno, dapat mong i-publish, ipabid. Anong kanyan? Anong klaseng batas yan? Ano? Kaya yun ang plano pag makabalik si former Congressman Mauricio Dumogan Diyan sa Baguio na i-revise yung batas at hindi na pahirapan ang pag-transfer ng pangalan doon sa mga lupa na pag-aari ng isang individual. At saka doon sa lumalabas sa survey talagang malayo yung agwat niya doon sa kanyang katunggali. So ibig sabihin yan, talagang yung mga taga Baguio ay kailangan na nilang yung ibalik itong si dating Congressman Attorney Mauricio Dumogan para sa ganoon ay may magprotekta sa kanila sa kailang mga problema at matulungan sila sa kailang mga lupain. Okay, bago tayo dumako sa ilang pang mga issue, mamaya talakayin natin yung nangyari dyan sa may San Nicolas, Pangasinan na kung saan nagsasagawa ng political rally ang Team Espino, biglang nawala ng kuryente. Harap. Yan ba'y sinadya o mayroong abiso mula sa Panilco? Yun po ay tatalakayin natin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimanggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Bilis
Bilis-bilis na dyan na mga kapaborito. 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, lapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas. Mas pinatindi. Mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmalen. Paborito. Bugalion. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Teron Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Meron tayong natanggap na balita na kagabi daw habang nagsasagawa ng political rally ang Team Espino sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan, biglang naputol ang power ng kuryente, nag-burn out. Ano pong dahilan? Ito ba ay sinabutahe o mayroon talagang scheduled na power interruption? Dalawang bagay lang yan. Okay, unahin natin yung scheduled of power interruption kung mayroon man yan. Bakit nila itinaon na magkaroon ng power interruption sa gabi kung saan magsagawa ng political rally ang Espino team? Kaya nga nung nawala ng ilaw, nawala ng kuryente, siyempre lahat naman halos doon may mga cellphone, nagliwanag pa rin yung paligid dahil sa cellphone at nagsisigawan pa sila ng pogi. Ayan, pero mukhang hindi maganda yung pangyayari na bigla mong tanggalin o putulin yung power interruption. Kasi kung alam ng mga taga San Nicolas
kung totoo man na mayroong abiso ang Panilco na magkakaroon ng power interruption. Saan alam ng taga San Nicolas yan, di ba? Bakit hindi nila alam yung power interruption na yan? So, hindi kaya alibay lang na magkaroon ng power interruption? Ano pong cost? Ano po ang rason bakit magkakaroon ng power interruption? Yun po yung mga ipaliwanag ninyo. Magsasagawa ba kayo ng yung paglilipat ng pusti sa gabi? Meron bang mga Hindi, yung mga biglaang brownout sa gabi na merong mga pumutok na transformer. May pumutok yan ba? pwedeng gawin kahit gabi yan. Pero yung maglilipat ng pusti, hindi naman siguro yan kasi yung may dahilan. abiso Hindi, eh. baka pag may abiso sila, excuse naman siguro. Bakit naman May mga rason. tatiming naman doon sa Grand Rally sa San Nicolas. Na kadami-daming tao at supporter. At nagmamahal kay Gov Pogi. O kaya inilabas lang yung advisory na yan, paalala, matapos na na pinutol nila yung power ng kuryente diyan. Inilabas nila siguro dahil mabilis naman ng social media, inilabas na magkakaroon ng power interruption. Pero natapos na yung power interruption sa kanilabas yung advisory. Yun ang nakakatuwa diyan hindi kaya ito sabotahe, sinasabotahe nila dahil alam ng mga kalaban sa politika na talagang maraming mga supporters ang Team Espino at nagsama ang Espino at saka Agabas team diyan sa sa 6th district. Marami. Ngayon, ang isang pinupuntahan dito, yung tumatakbo na kalaban ng Agabas. Kaninong anak yan, di ba? Estrella. Sino ba si Conrad Estrella? Di ba? Siya yung naging National Electrification Administration noon. Wala ba siyang control dyan? Nagtatanong lang tayo, Nagtatanong lang tayo. Humahaba na yung yung paliwanag Ganito bakit magkakaroon? Ang tanong lang naman, bakit magkakaroon ng ganyan sa oras ng rally? Kaya nga, ang tanong ni Governor Pogi. Kaya nga, yun lang ang dyan. Yung naglalaro sa isipan ko dahil galing sa National Electrification yun. Tao na yan. Siyempre, anak niya tumatakbo. Nagkaroon ng political rally. Maraming tao. Wala kayang advice. Yan naglalaro sa isipan ko Sana hindi po sabotahe yan Sana may bibigay kayong rason. Ko yung video na nagsisigawan sila sana mabigyan nyo ng rason yan yung magandang rason kung bakit nagkaroon ng brownout. Siguro ang paliwanag dyan, hindi kumidlat kasi kaya na brownout Hindi po natin inaasahan yan Yun ang kadalasan kasi na mangyayari kung nagkakaroon ng brownout. Sana po yung fair ang laban, huwag yung ganyan na sinasabotahe kung may mga okasyon ng isang kandidato ang magsasagawa ng political rally. Dahil yung political rally, siyempre, kaya nila ginagawa para mapakinggan ng mga botante kung ano po yung mga plataporma ng bawat kandidato. At sila po yung mamaya mag-a-analyze kung yung sinasabi ng kandidato ay yung susundin niya at karapat dapat na iboto, nasa kanila yan, di ba? Nasa kanila yan. Hindi naman basta-basta na yung mga tao yung mga botante ito na ang ibubutos ko.
ito na yung iboboto ko. Dapat pakinggan ang bawat paliwanag ng bawat kandidato. Kaya huwag naman yung sabotahe. Patas lang. Patas lang. Laban patas. Oo. Dahil lahat tayo, pagdating ng eleksyon, pantay-pantay tayo. Lahat tayo makakaboto. Lahat tayo may karapatang bumoto. Kaya pagdating sa halalan, sa Mayo 12, huwag kayong matakot. Kayong mga tinatakot nila dyan. Na sasabihin nila, alam na nila kung ano yung bobotos ninyo. Huwag kayong maniwala dyan. Hindi ko totoo yan. Dahil walang nakakaalam kung sino walang man nakakaalam. ang iboboto. Kung kayo tumanggap, nagtagpa 500, tumanggap ng mga dilata, tumanggap ng mga kung ano man dyan, na relief goods na wala namang baha. Baka sasabihin sa inyo, alam alam namin kung sino yung iboboto nyo. Hindi po totoo yan. Hindi nila malalaman yan. Isang pananakot lang yan sa inyo. Hindi nila alam kung sino yung iboboto nyo pagdating nyo sa presinto. Ang nakakaalam lang dyan, ang Panginoon at kayo. At kahit yung mga watcher dyan, sa paligid, at kahit yung mga nandoon umaaktong board of election, hindi nila alam kung sino yung iboboto ninyo. Kaya huwag kayong maniwala sa mga sinasabi. Iboto nyo kung sino yung narapat na iboto. Iboto ninyo kung sino yung nasa puso nyo. Yung mga sabi-sabi dyan naantanda, wala pong katotohanan yun. Yan, inuulit-ulit po namin at hindi po kami magsasawang sabihin dahil yun din po ang sinasabi ng Commission on Election. Ayan. Na kayo lang po ang nakakaalam ng inyong boto. Ayan, okay. Alas 6:43, mula sa 0936-8370. Sir, masyado na ang panghaharas at pananakot ng kapitan ng Linmansangan, Binalunan. Anong klaseng panghaharas at anong klaseng pananakot? Sino ba yung sinusuportahan ng ng kapitan na yan? Sabihin ninyo anong pangalan niya. At yan po iimbestigahan namin kung may katotohanan itong mga tinitext nyo dito. 0945-7639. Mga sir, grabe massive ang bigayan at bilihan ng boto sa Pangasinan. Pero ang iboboto namin ay ang may paninindigan, Governor Amado Pogi Espino. Gilbert Bagos is watching. Good morning. Alam nyo po, hindi pira ang magtatakda ng kinabukasan natin. Alam mo, maraming ganyan din na kung sino pa naman yung bumibili ng boto, sila yung mas natatalo. Diba? Dahil sa gabay na to, sa serbisyo. Correct. At serbisyo, ang kaputagtan, kwarta. Atan na kwarta, alain yun to iboto yung may maserbisyo si kayo. May kwartaan, sablay eleksyon, lamot sa pampakanangan yun si kato. Kaya, manindigan po tayo. Ang mananaig pa rin yung ating puso at isipan dyan. Kaya mayroon tayong isip para pag-isipan lahat ang mga bagay na dapat nating gawin. Pag-isipan kung yung kandidato na pupunta sa inyo ay karapat dapat na mamuno sa inyong bayan at sa probinsya. At sa inyong lugar. Ayan, Vanessa Manzano, ang tao'y nilikha may sariling pag-iisip, gamitin ito para
kilalanin kung sino ang tapat at tunay na may kakayahang maglingkod sa bayan, hindi yung magpakitang gilas sa panahon ng butuhan. Subok na ng taong bayan si Governor Pogi Espino. Ayan. Subok na nga eh. Ayan. Kaya ang gusto nila ibalik. Laila Valdez, Gov Pogi, ibalik natin sa Pangasinan, sabi niya. Josie E. Lopez, mas lalong pinapaboran ng Diyos yung may mas malinis ng adhikain at may pusong mapagkumbaba. Gov Pogi Espino, a pure heart and a good leader, sabi niya. Si Kuanan Tuyay Kinay, si Kuan Tuyay Ben Villar, Mayor Dong Kalugay, ipinagdarasal po namin kayo palagi, lalo na ang inyong kaligtasan sa laban na ito. Kasama po ang inyong pamilya. Naway gabayan po kayo palagi ng ating Panginoon. We love you, Mayor Dong. Praying for a peaceful election. Kuanan Belen Villar. Ayan. Ricky Florindo, ilayon tayo para gobernador Amado Pogi Espino, pudno nga agserbi para iti Pangasinan konto. Ilayon na tumi ilayon kasi kin Pangasinan. Aralim ya Ilocano ya. Ilayon. Natangkulo takin tan encounter ya at Ilocano. Diyosa Ligaspi, oy kanayon nan siguro Amoria Ligaspi, Diyosa Ligaspi. Marami po nagawa programa at proyekto si Governor Pogi Espino sa kanyang sa kanyang panunungkulan. Ayan, So yun po yung mga reaction. Kaya dapat nating pumili ng mamuno sa atin, yung talagang karapat dapat na maglingkod, yung totoong may puso, ibibigay niya ang tunay na serbisyo sa atin. Nakita nyo naman sa 3 taon na sinabi nyo noong 2022, subukan natin ito baka sakali. Nagbaka sakali kayo. Yan, nasubukan nyo yung baka sakali. So, nasubukan nyo yung baka sakali, 3 taon, anong nangyari? Ayan. Sana po anong nangyari? May hinahanap pa rin kayo, di ba? May kulang pa rin. Kaya nga itong mga bumoto doon sa nakaupo. Sabi nila, ay ibalik na lahat na natin ito yung dating gobernador. Mas maganda pala yung serbisyo niya kaysa yung nakaupo ngayon. Marami po akong nakakausap dyan na sila po yung bumoto doon sa nakaupo ngayon nung nakaraang eleksyon, pero ang sabi nila sa akin, mas maganda pala ang serbisyo yung nakaraang administrasyon. Siyempre, ikumpara datan Yan, ikumpara datan. Kaya, parehas dan anong noon ton klase trabaho sa impaning. Tulad ng mga magsasaka. Di ba? Ang mga magsasaka, minamahal yan ni Apo Gov Pogi Espino na halos linggo-linggo ay may programa ang mga magsasaka na ginaganap dito sa may Tibag, Santa Barbara. Alam mo, wala rin pilosopo. Ikumpara yun tayo 15 years and 3 years. Teka, 15 years yung sasabi niya. Ang pinag-usapan natin dito ganito. Ang pinag-usapan natin ganito. 2016 to 2019. Yan lang ang pag-usapan natin. Kasi 2016 si Gov Pogi. Anong nagawa ni Gov Pogi sa 3 taon na yan? Marami. Marami siyang programa. Agdala pipiloso po, tayo 15 years. Dati 15 years, sa'yo nanuliyad sa atan si Gov Ama. 9 years. So, doon na lang sa comparison ng yung 2016 hanggang 2019. At saka yung sa kanila. At saka yung sa kanila. Na 3 years.
So, doon sa 3 years ni Gumpugi noon, marami siyang mga programa. Nandyan yung Abig Pangasinan. Nandyan yung tulong niya sa mga magsasaka. Nandyan ang tulong niya sa mga ingisda. Nandyan yung mga pinatayo niyang mga bagong mga gusali. Nandyan ang suporta niya sa kalusugan. 'Di ba? Marami siyang natulungan. Doon lang sa na yon, 3 taon. Dumating yung pandemya. Siyempre, halos walang yan, nagpapa-implement ng mga project dahil suspendido at ano yan? 2020. Oo. 2020. So yan, ang ginawa ni Apo Gumpugi, timing naman na yung brain child program niya na Abig Pangasinan, yun po yung dinala niya sa mga residente sa kailang mga tahanan, sa tahanan natin. Idinala yung mga serbisyo na yan para sa ganon matulungan ang bawat Pangasinense doon sa pandemya na yan. Nasaan sila nung pandemya? Itong mga nakaupo ngayon. Di ba? So, doon nyo ikukumpara yung nagawa ni Gumpugi. Sinasabi ko lang yung 2016 to 2019 kasi 2020 yung pandemya eh. So doon lang. Ano po yung nagawa ng 3 taon ni Gumpugi at nagawa nitong nakaupo ngayon. Yung Yun yung lang. yan na ikinukumpara nyo, hindi po ano yan, hindi nyo po maikukumpara yung mga accomplishment ng ginawa ni Governor Pogi. Yung maiahon nga lang yung 2020 na pandemya. Yung malagpasan nga yung problemang yan. Kasi kwan yun lockdown lahat yun wala po nakakalabas na mga residente. Ang mga nakakalabas lang yung mga frontliners Huwag nyong ipagmalaki yung reflective pool na overpriced na 150 million. Ano nangyari? Palpak pa. Nung nag-dry run kayong buksan, purbuhangin naman yung imbudo nung labasan ng tubig na merong 150 million na presyo. Yung sa Baguio City, 19 million lang. Kaganda-ganda. Kaya nga. Diba? Yan ang ikinukumpara nyo. Yung loan nga lang, 3 taon, 6 na bilyon. Ilang gobernador man ang ipunin nyo yung mga loan. Hindi pa rin malalagpasan yung 6 na bilyon ng 3 taon na naglingkod ngayon ng gobernador. Saan napunta yung 6 billion na yan? Hindi, wag mo nang tanungin yung saan napunta dahil i-justify nila yan. Ang tanong dito, bakit 6 na bilyon agad ang inyong inutang sa loob ng 3 taon? I-justify nila yun lang yun. I-justify nila kung saan. Yung 6 na bilyon na pag hinanap, i-justify Pero ang tanong nga, bakit 6 na bilyon ka agad? Sa loob ng 3 taon, ganun kalaki. Kaya nga, dyan nyo makikita kung anong klaseng pamumuno yung nakaupo ngayon. Kaya wag nyong ikukumpara yung 3 taon sa 15 taon dahil napakaganda ho nung 15 taon na nangyari dito sa Pangasinan. Mayroon ba kayong natanggap, kayong mga magsasaka dyan? Gilbert Bagos ng Dasol, may natanggap ka ba sa kasalukuyang administrasyon? Di ba? Si dating Kapitan Rex Bustria, mayroon ka bang natanggap sa kasalukuyang administrasyon? Di ba? Tignan mo, pakumparahin ninyo. Huwag yung pilosopo Kaya huwag niyong ikukumpara yung 15 years. Kasi kung pilosopo kayo, walang mangyayari sa buhay nyo. Hanggang pilosopo lang kayo. Yung 15 years. Ayan. Yung 15 years na... May utak naman kayo para pag-isipan kung sino yung nagbibigay ng tamang serbisyo. Manawa. Ito nga lang, yung 15 years na kinukumpara nyo sa 3 years. Talaga nga namang malaking pagkakaiba nun. Kahit bilangin mo yung 15 years, kung may 6 na bilyon bang niloan yan. Kaya naglingkod yung mga Espino. Ito, 3 taon lang, idagdag nyo pa yung mga nakaraang gobernador
na namuno sa probinsya, idagdag nyo pa yung naging loan nila. So ilan yan? Napaka-laki yung... Yun lang yung konting kasagutan doon sa comparison nyo sa 3 years at sa 15 years. Kaya nga, ang pag-usapan natin yung 2016 to 2019, kako nga para fair. Natanggalin natin yung panilbihan ni Ama. Ang pag-usapan natin ngayon kasi sila yung naglalaban 2016 to 2019 at saka yung ngayon. Yung nakaupo. Yun lang. Huwag yung pilosopo. Walang mangyayari sa inyo, kako Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po'y pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. At magbabalik kami bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macter yung lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre dyan sa may technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni Amor Ligaspi Gutierrez Diga. Hoy, singit ko lang si Sir Ramon Bautista, dating board member, dating vice mayor, Ditan at Balay na Manawag. At siyempre si Junior, si Ramon Bautista Jr. Good morning. Ayan. Ito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!